So guys, linis tayo ng sasakyan. Linis tayo ng sasakyan ngayon. So ito yung sasakyan natin. Linisin natin ngayon. So let's do it. Sabon. Tayo panayas. Maraming dyan para wala. So maglilinis tayo ngayon. So simulan natin ang challenge ng car wash under the sun. Talagang napakainit ngayong panahon na to. Let's do it. Okay guys, linis muna tayo ng sasakyan. Challenge accepted mga bislog. So simulan na natin ang maghugas ng sasakyan sa ilalim ng araw. Kahit tirik na tirik, ayan, sunog na sunog tayo dyan. Guys, maganda talaga maglinis ng ganito. Napakainit. Nakapasok sa balat. Okay, umitin na tayo nito. Anyway, at least once a week, maglinisan natin siya. At then see you later. Ayaw na si Craig down. Di, hugas na lang din ako. Yan, masiki-siki na. Pangit sambon. Si maayo para ma-review ay nagsikip ka mo dayon-dayon lang yan. Let's be man sabon ayan, patwasan na sa nato yan ilang tubig na hindi wala na siya. Sunod ani kita nasad maligo ani dami kayo iligo tungod sa kainit. Asa man kabay taro nga naglimpyo bay nawa na pay lama-lama limpyo mayo malipay imong bus. Pagkatapos natin magbanglaw, titiyan na natin kasi sa ating hindi magpatuloy, mainit eh. So, yan, happy lagi ka mahuman Brad. Kami na kayo isawom sa dagat Brad. Ay kumahaling dagat at pagsilar anin pabad sa tubig sa kainit sa kalibutan. Tapos namin pagdalian ito. Ito yung wireless vacuum na ginamit natin nung in-unbox natin nakaraan. So gagamitin natin ngayon. Pawira jud ana Brad God. Mao na. Sige.
mo nang panghambog nimo lagi hatag sa imong asawa, gamita maayo kay para malipay siya. Mag-vacuum pa more. Sana all wireless. Vacuum ng sasakyan. Mega shoutout sa ating mga subscriber dyan na nag-comment na sila. Little Family Vlog, Norbe Romano, The Seaman Warney, Malentados World, Teen Arts and Design, Master Kukay Matapat, Room Doom Vlog, Cheese Journey Canada, Rasas Daya, Ingrid Gopt, Nana Honey Whitey, Rix TV Official, Yaya Inday, Maria Dento, Jenny Ritz Channel, at si Walking Journey SG. Maraming salamat sa lahat ng comment. Kung gusto nyo ma-shoutout sa akin next video, please comment down below at shoutout ko kayo sa mga darating kong vlog. Guys, tapos na ito mag-vacuum. Mag-disinfect tayo. Kasi po mga bisog, maraming salamat. See you the next one. Alam. Ito tayong merch guys, available in 2 design, bisog, channel t-shirt. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell button below para sa iyong notification. At kung nagustuhan mo naman ang video ito, please click thanks to support my channel and like and share na rin para maka-inspire tayo ng ibang tao. Comment ka na rin kung gusto mo ma-shoutout sa aking next video. Magkitamay na rin ang aking Facebook page, Pahinga ni Bisog. Maraming salamat. Paalam!